if you are watching this recorded video right now, it means na we're asynchronous kasi nga actually we have a lot of seminars to attend to. So here is our last lesson, which is ang pamahalaan at ang pamilihan. Actually, in our lessons, especially when we talk about the biglaang balita, I always redirect you to this lesson na we will tackle that on the last lesson of our quarter. Kasi, as you can see, our government has a role in the market. Hindi parating pure market economy lang. Now, for our milk muna, napapahalagahan ang bahaging ginagampanan ng pamahalaan sa regulasyon ng mga gawaing pangkabuhayan. We appreciate government. Okay, we appreciate the state na nag-i-intervene siya on our market. Okay? So, una sa lahat, kung kayo ay magiging presidente, ano ang gagawin niyo upang mapabuti ang ekonomiya? Ang ating presidente ay ang executive leader. So, siya yung mga nagpapatupad ng mga batas na hinahain ng Senate tsaka House of Representatives. And katuwang niya sa pag-deliver ng justice ang Supreme Court. Nevertheless, dahil nasa kanyang executive orders na, yan, yung power na yun, meron siyang capacity to carry out. Okay? So, yung economy, kasama yun sa mga sakop niya. Ano, kung kayo magiging presidente, ano kayang gagawin nyo? Siguro madami. Okay? And I want you to ponder on this question. On your mind na lang. Okay? Kasi napaka-powerful eh. Now, sabi ni Nicholas Gregory Mankiw, government can sometimes improve market outcomes. When we look back to Adam Smith, he believes that market economy is the key, yung invisible hand talaga. However, Nicholas Gregory Mankiw is one of the foremost economists natin, and he formulated 10 principles. Yan yung pang-7th niya. Although we haven't discussed them na purely, nanilista natin yung 10, I assure you na inaaral na natin ang kanyang 10 principles nang hindi nyo nakahalata. Okay? So, pang-7th yan. Now, even another economist named John Maynard Keynes believed that no, mixed economy is the way that the government must sometimes improve market outcomes. No, bakit? Kasi we have what we call market failure. So, ang tanong ko nga dyan, organisado naman ang pamahalaan, ang pamilihan. Ngunit, may mga kabiguan ito. Hindi perfect ang pamilihan. Yes, it can organize. Okay? However, meron itong mga kahinaan na kapag hinayaan, ay sobrang makakasama sa ating lipunan. Okay, so ang definition ng market failure ay isang sitwasyon kung saan ang mga kahinaan ng pamilihan ay pumipigil sa mahusay na paglalaan ng mga pinagkukunang yaman. There are weaknesses in the market. Now, natatawag siyang market failure kung talagang doon sa sitwasyon na yun, talagang pinipigilan niya na talaga yung mahusay na paglalaan or allocation ng mga resources natin. Now, what are these failures? So, I will introduce you to two economic terms na para maintindihan nyo talaga to fully is ini-introduce ko na rin sa inyo. We have what we call externalities. Okay? And market power. Ano nga muna yung externalities? Actually, may idea na kayo doon sa icon na ni-ready ko dyan. Externalities are kahinatnan ng isang kilos ng tao sa kapakanan ng iba. Okay? Actually, yung externalities is a neutral term. It could be positive, it could be negative.
Okay? But always remember, class, na kumbaga, kung i-explain ko siya na mas madali, it's like a side effect. Okay? Kasi hindi mo sinasadya yung effect na yon. But it happens. Ganun talaga. Butterfly effect. Okay? Iba yung intention mo, pero may mga lumalabas na externalities. Ang example natin ng positive externality is, kunwari, may nakadiskubre ng gamot sa COVID. Okay? Ang positive externality niya is, although syempre, nakagear ang kanyang mind towards learning about the secrets of COVID. Okay? Mag-develop ng vaccine about it. Kumita mula sa mga bansa na naghihintay na for almost a year for such vaccines. Pero, maybe, one of the positive externalities niyan is pwede siyang makakontribute to another research. For example, looking for research about cure in cancer, cure for HIV, kesa natuklasan na um, kung paano i-cure ang COVID, baka pwede siyang i-relate sa ibang viruses. 'Di ba? Okay, so that is a positive externality na ang sinasadya mo ay malaman ng vaccine ng COVID, pero ang makaka-contribute pa rin pala siya sa ibang researches. The negative externalities, at yun nga yung example natin dyan, is pollution. Okay? Halimbawa, may isang babuyan. Okay, or manukan. Actually, we are near in a poultry. I live 2 decades of my life in a farm, poultry farm, at malapit pa rin kami nakatira doon. One of the negative externalities is, syempre, yung farm, ang gusto niya ay kumita ng pera, gusto niya mag-alaga ng manok, makabenta ng manok. Now, it, nagdadala siya ng balahibo. And I have asthma, so struggle talaga pag nagbababa sila ng CCU. I had to go to my tita's house para hindi ko malangkap yung ano, yung balahibo. And I am sickly back in my childhood because of that. Okay? So, that is a negative externality for me. Na, oo, kumikita yung farm, pinapasweldo nila ng parents ko, pero ang negative externality ay sa akin na pag inaatake ako ng asthma noon, kailangan nila paggamot. So, yun ang externalities natin. Okay? It could be positive, negative, side effects. Okay? What about market power? Actually, natakal na natin to last meeting, pero ngayon ko lang siya binigyan ng pangalan. Market power is yung kakayahan ng isang tao, isang grupo na maimpluwensyahan ang presyo. Okay? So, we tackled about imperfect competition o di ganap na competition. Yan yung capacity ng isang grupo, it's either producer or consumer, na maka-influence nga sa market. Na, halimbawa, ang monopoly, ang oligopoly, kapag nag-collusion sila, nagbuo sila ng cartel, they could sway the price to their favor. Tataasan talaga nila. And, yung pagsasabuatan na yun ay unfair sa mga consumer. Okay? Kaso wala magawa yung consumer, nasa kanila yung market power. Same with monopsonyo. Okay? Ang market power ay nasa consumer. Ngayon, ano bang self-interest ng consumer? They would lower the price. So, walang magawa yung mga producer kundi ibenta to sa mababang halaga kahit lugi sila. So, ito ang dalawang dahilan ng market failure. Okay? If left unchecked, for example, we have externalities.
Halimbawa, yung externality na positive, parang okay, may capacity siya for COVID, or yung COVID vaccine, may capacity siya for further research, pero hindi pinondohan ng gobyerno. Sayang! If, kunwari, yun nga, kunwari merong babuyan, tapos ang dumi niya, tapos nakaka-perwisyon na siya sa mga neighborhood niya, at hindi siya na-check ng government, magkakasakit lang yung mga tao doon. So, market power, kapag hinayaan mo yung monopolyo, yung monopsonyo na taasan talaga yung price nila, if hindi mag-intervene ng government na patawan sila ng fine, pwedeng ipakulong sila, walang mangyayari. Magpapatuloy lang itong mga market failure na to. That's why kailangan ang government. So, nakita na natin na kailangan nga manghingasok ng pamahalaan sa takbo ng pamilihan. Bakit at paano? So, ang pangunahing sandigan ng government, why may karapatan silang manghimasok sa pamilihan ay ito. According sa Article 2, Section 4 ng 1987 Constitution of the Philippines, ang pangunahing tungkulin ng pamahalaan ay paglingkuran at pangalagaan ang sambayanan. Now, yung paglingkuran at pangalagaan, napaka-broad niyan. Saang areas man ng estado ay tungkulin yun ng pamahalaan. Now, syempre, paano nila magagawa yun if you don't give them power over something, such as economy? Ang paglingkuran at pangalagaan can go two ways. Pwedeng pangalagaan mula sa mga foreign invaders or sa mga mismong citizens nito. Okay? So, paglingkuran, pwedeng yung mga Filipino outside the Philippines, pwedeng within the Philippines. So, given na meron tayong ganitong article and section sa Philippine Constitution, okay, isahin ang mga tungkulin ng pamahalaan sa ekonomiya. Now, there are three general na tungkulin ng pamahalaan sa economics or economy ng bansa. Nevertheless, 2 out of 3 ang sakop ng microeconomics, and the other one could be more on the macro level. So, ito ay ang mga sumusunod. Una ay ang pagkakaloob ng serbisyong panlipunan. Okay? Public service, kaya nga tinatawag natin public servants, yung mga government officials. Okay? Second ay ang pagtataguyod ng kompetisyon. Now, I think you have an idea why ito yung isa sa mga tungkulin nila, since we have tackled about market power, diba, as potential source of market failure. Then lastly, ay pagtiyak sa katatagan ng ekonomiya. Now, let's dwell deeper, shall we? So, ayan. Una, under serbisyong panlipunan ay ang pagpapanatili ng kaayusan. Ma'am, bakit kailangan maayos? Kasi always remember na Maslow hierarchy of needs. The first level is basic needs and second level is peace and order. Now, if mawala yun, you cannot pursue other needs. Hindi ka uunlad. At hindi lang yun applicable to us individuals, but also in the whole economy. Okay? So, not only that, actually, merong ibang mga economists na nagko-contend dun sa hierarchy of needs, kung mauuna ba talaga yung basic needs rather than peace and order. But nevertheless, those two are interconnected. If walang food and shelter or air or water or shelter, syempre hindi ka mabubuhay. And kung meron namang possibility na mamatay ka agad kasi may gera o kaguluhan, hindi ka rin mabubuhay. So, it is really necessary na ang government ma-ensure niya na tahimik, payapa. Kasi imagine niyo, for example, sa Mindanao, yung mga AFP and yung mga yung mga kalaban nila ng mga rebels. Diba? Look at that area. Yung economic activity nila ay napakababa. Okay? Kasi magtitinda ka ba doon, nanganganib ng buhay mo. So, not only that, it drives away investors like
yun nga yung point eh, magtitinda ka ba doon kung ang priority ng mga tao ay mag-survive or more likely wala silang pera. Okay? They would likely to loot your goods. So, yun yung unang tungkulin ng pamahalaan. Next is kailangan nila magbigay ng abot kayang edukasyon at tulong medikal. Okay? So, actually kayo ang produkto ng gobyerno, class. Kasi mga public school students kayo. Pinag-aaral kayo ng gobyerno. Hindi kayo ang nagpapasahod sa amin, but the government. Okay? So, ano yung purpose nito ng government? Kasi it makes sure that its citizens are educated. Wari, pag-graduate mo dito sa school, syempre, meron kayong edge. Tinuruan namin kayo ng mga sciences. We did our best to educate you. And we look forward that after you graduate here, you're gonna get to a good job, a good college. Uh, Nag-i-invest sa inyo ang gobyerno kasi at the end of it, pag nagtatrabaho na kayo, makakaambag kayo sa ekonomiya ng Pilipinas. Not only yung taksa, pero bilang workforce. Okay? Makakabagbalik kayo sa bansa. At tulong medical kasi imagine niyo kunwari, matalino nga kayo pero sakitin kayo. 'Di ba? Parang hindi ka ganun gaano efficient na citizen. So that's why the government pinagkakalog niya to kasi in economics class, ang education and ang medicine are actually they are seen as outflow ng pera. Kasi, wari, edukasyon, pinag-aral kayo ng government, walang agad-agad na balik. Like for example, pinag-aral nga kayo ng parents nyo, hindi naman mababalik sa kanila agad yung pera eh. Okay? Yung tulong medikal. Pag nagkasakit kayo, hindi naman kayo kikita sa pagkakasakit eh. Okay? Actually, mas more na nagagastusan kayo. So, ayun yung reason why the government has to shoulder that. Okay? Then, lastly, kailangan din magpagawa ng mga infrastruktura. Kasi, yung, halimbawa, mga roads, mga bridges, buildings natin sa school, kailangan sila yung magpapagawa. Okay? Kasi, halimbawa, yung sa roads at bridges, hindi ito pinagawa ng gobyerno. Parang, syempre, self-interest, sino magpapagawa, okay? More likely, magmamatigasan, walang magpapagawa. Mahirap yung flow ng goods and services. Halimbawa, nagpa-deliver kayo sa Shopee or Lazada mula Manila hanggang dito. Kunwari, walang mga roads at saka bridges. Sige, kamusta naman yung pagpapadala sa inyo, di ba? So, kailangan yung pamahalaan for the greater good kasi nga pinopondohan nga naman natin sila at pinagkakatiwalaan natin sila na mag-deliver ng ganitong mga serbisyong panlipunan, sila ang gumagawa ng mga infrastruktura. Yung second, about sa pagtataguyod ng kompetisyon, hindi nga in-eliminate ang monopolyo or oligopolyo or ang monopsonyo. Pero kailangan niya itong bantayan. Kasi there are some resources na isa lang talaga may-ari. The government cannot confiscate it. Pero kaya niyang bantayan. For example, nga yung Meralco, yung mga oil companies natin. Sa monopolyo, monitor kung paano sila mag-presyo, same with monopsonyo. Pag naglabag sila, pag-iimbestigahan, okay? Pag may mga tao na nagko-collusion, okay? O tinatry na gumawa ng cartel out of oligopoly, okay? Binubuwag yun ng pamahalaan at naghahanap din sila ng option para merong kompetisyon sa market. And lastly, pagtiyak sa katatagan ng ekonomiya. Actually, sa third time mag-zero in.
Okay? Kailangan, ito ay may kapangyarihang magtakda ng presyo. Yes, pwede niyang i-ignore ang invisible hand. Okay? And, kasi, yun nga, kailangan, mabawasan niyo yung unemployment or underemployment. So, kailangan, tumulong siya para, di ba, remember, ang price is one of the, determinants how strong the economy is. Kasi kung papalit-palit ang presyo, okay, hindi strong. Kasi bakit ganyan? Papalit-palit. Okay? The government has to help to maintain the strength of the economy. Okay. So, ano ba talaga yung pangunahing ahensya? Actually, natakal na natin siya pero I'm reintroducing it again. Ang Department of Trade and Industry. Kaya nga nakakaumay, lagi na lang sila yung minimension sa mga news natin. According sa DTI, kasi yun yung kanilang work. Sila ang pangunahing ahensya na nagpapatupad sa mga batas tungkol sa pagkalakalan at industries. So, sinusure nila na naaayon sa kanilang mga batas. At syempre, sa general na batas din, yung produkto at serbisyo. Now, under DTI is the price stabilization programs. Okay, dito natin makikita ngayon paano to kinokontrol ng pamahalaan, ang presyo. So, first we have this term of price ceiling. Ang price ceiling ay tinatawag ng maximum price policy. So, mayroon na kayong idea based on what it is called. Ito ang pinakamataas na presyo na maaaring ipagbili ng isang producer ng kanyang produkto. Okay? Pag lumagpas ka dyan, ipa-fine ka or pwede ka ipakulong ng government. Okay? Kailan ba siya pinapatupad? Okay? So, for example, we have this, our demand and supply curve na meron tayong equilibrium price and quantity of 300 each. Okay. Halimbawa, pero sa tingin nyo, it's too high. Ang pinaka-example natin dito ay ang baboy. Naku, nakakaumay yung news about dyan. Okay, like ilang beses natin siyang binigla ang balita. So, I would explain that. So, for example lang 300 ang ating equilibrium price. Actually nga, according sa news is 350 to 390. Pero for the sake lang nung graph, kunwari 300 siya. Sa 300, sure na may mabibenta na 300 din. However, alam nyo na, sobrang mahal para sa atin yun. Kasi, marami pang bibili ng parents natin sa grocery, 'di ba? Lalo na yung mga maliliit yung sweldo, hindi nila ma-afford yan. So, the government intervenes and sets a price ceiling. Actually, yung price ceiling natin sa baboy ngayon is 270. Okay? The price ceiling, para maging binding siya, has to go below the equilibrium price. Kasi kung ilalagay mo siya sa taas, halimbawa dito, lagay natin siya, okay, dito sa taas. Or dito natin nilagay yung price ceiling. May effect ba? Walay. Walay na effect yan. So, kailangan nasa baba siya. Okay? So, ayan. Ito po ang ating price ceiling. Now, if you notice, okay, we will have shortage. At sinasadya talaga yan ng government. Kasi, ma'am, you may ask, ma'am, di ba, kaya nga invisible hand eh. It's to be efficient eh. Para yun nga, it may be efficient class, pero kasi, ganun talaga ang decision making. Sometimes you have to choose between two evils. Now, the government has to decide, ano ba? I-maintain, hahayaan niya ba yon in the equilibrium price of 300? Kung saan, yung mga mahihirap, yung mga naghihikaos, hindi ma-afford yung price? Or, i-risk nitong magkaroon ng shortage muna for the sake na may mga makakabili nito. Okay? So,
Ang quantity supplied today natin is 200. Nabawasan, 200, pero ang quantity demanded dumami, 400. Okay? So, ganyan talaga siya. And actually, ang example natin diyan sa mga balita is the pork holiday. Hanggang ngayon, merong ilang mga um, nagbebenta ng baboy, hindi muna sila nagbebenta. Yung mga nagsisell ng baboy, yung mga nagde-deliver ng baboy, they do not deliver in Metro Manila kasi may price ceiling. Okay, so yun po yung example natin. Now, ano ba yung effect ng price ceiling? Kasi, in everything that we do naman, may positive and negative impact eh. So, let's start with mabuti. Una, syempre, mababang presyo ng mga bilihin. By the way, ang price ceiling is favored para sa mga consumer in expense of the producers. Okay, kaya nga yun nga yung malungkot nga dun sa ano, umaangal na talaga yung mga producers natin ng baboy. So, pero for the sake of the consumers, kailangan ibaba yung prices. At sure na mabibili yung inyong pork. Kasi halimbawa, di ba sa mga balita, ito naman kasing sa curve, kunwari at 300, we have 300 demand. Plus, again, this is only on paper. On real life class, yes, may 300 na interesadong bumili ng baboy, can afford bumili ng baboy, pero pwedeng bigla silang mag-iba ng isip, magbili na lang sila ng chicken or um, ah fish or gulay, 'di ba? At least kung mas mababa yung price, mas sure kang bibilhin ng mga mamimili. Ang hindi nga lang mabuti, bababa ang supply. Katulad nga nung sa baboy, may iba na talaga nag-pork holiday. So, nagiging dahilan din ng kakulangan, kulang na ang baboy. Okay? Then lastly, maaaring magkaroon ng illegal na pamilihan, black market. Paano siya nangyayari? Ang black market ay parang, yun, market pa din siya. But it's not legal na, for example, sa baboy, hindi mo afford ang baboy. Hindi mo afford na i-sell ang baboy ng ganong kahalaga. So, gusto niyo na mas mababang halaga? Sige, mababa rin yung quality. It's either magbenta ng double dead na baboy or mag-smuggle ng baboy. So, yes, pwede mo siya ibenta ng mura. Yes, pwede ka makabili doon ng mura, pero yung quality ay compromise at labag sa batas. Okay? So, on price ceiling, we have what we call price freeze. Okay? So, ito, para rin siyang price ceiling, pero again, class, i-aano ko lang na um, yung price ceiling, ang government ang nagtatakda ng presyo. As in, katulad kanina, yung baboy, talagang sinabi nilang, okay, 270 nga lang. Ano magpas dyan? May fine. Ang price freeze din naman, medyo ganon, siya mag-operate. Pero, kung ano yung naabutan yung presyo, yun na yun. Okay, for example, yung baboy ay 350. Okay, pag nag-price ceiling, okay, 270 mo yan. Pero pag price freeze, okay, just remain at 350. Pinapatupad lang siya kung mayroong mga emergencies, katulad dyan, state of emergency, state of calamity or disaster, state of rebellion, state of wars, suspension of privilege of writ of habeas corpus, at martial law. At ang price freeze ay 60 days for basic goods and 15 days sa mga panluto. Now, meron siyang time limit. Actually, class, medyo nakaka-asar lang yung mga news ngayon kasi nai-interchange nila yung dalawang definition yung magkaiba po yan. Okay, kasi kung pareho lang pala sila, ba't nag-iba pa tayo ng terms, di ba? Ang price ceiling, again, may talagang sinet na um, presyo ang government. Ang price freeze, parang freeze. As it is. Kung kailan kita naabutan, stop ka dyan. Okay. Nangyayari yan, like for example, before ng bagyo, nakita na ng government na, ito pala yung presyo ng baboy.
Tapos, during the typhoon, may change, pwede kasi siya magtaas kasi nga naman, no, supply and demand. Pero yung government nire-remind na, "Oy, ito yung presyo mo bago magkabagyo. Freeze ka lang." Okay? So, ito ano naman yung suggested retail price? Medyo nakakabit siya dun sa price freeze, but the suggested retail price is actually um, ito yung ating gabay sa mga mamimili upang makasiguro na tapat yung presyo ng mga produkto. Class, ito yung parang listahan ng um, presyo na sinasuggest ng government for daily living talaga. At minsan, ito rin yung pinapaalala din ng government pag nagkakaroon ng price freeze. Now, uy, pakisunod yung SRP kasi yan naman usually dapat ang price niya. Okay. Ma'am, lahat po ba may SRP? Kasi bakit ma'am sa Enchanted Kingdom? Ang laki ng atraso natin sa Enchanted Kingdom, no? Ginto ka yung mga binibenta doon. Actually, class, ang suggested retail price ay sakop niya lang ay mga basic commodities. Okay? So, tsaka minsan prime commodities like panggawa sa mga construction. Pero, sa ibang mga mga goods, wala pang suggested retail price. So, basic goods lang po talaga ang SRP. Okay. So, ang ginagawa po ng DTI dyan, minomonitor nila. Tapos, pina-flash sa TV or sa website nila para ma-remind tayo na, uy, ito yung price niya that hindi masyadong malayo kaya nga suggested pwedeng sumobra ng onti. Pero, sana nakaka-follow po sa SRP. Okay, we also have what we call price floor. Okay? Now, ito naman yung kabaliktaran ng price ceiling. So, ang price floor ay dinedetermine din ng government. Okay? Sinasabatas yan na ito yung pinakamababang presyo na pwede mong ibigay for a good or service. So, ganito po ang itsura niya sa ating curves. So, balik tayo sa ating classic na, laging ganito yung mga curves ko. Hindi naman parating dapat ganito eh. Okay. Price floor. So, unlike sa price ceiling na nasa ibaba, ang price floor ay dapat nasa itaas. Kasi, again, non-binding siya kung sa baba siya. So, ang halimbawa natin ay andito siya. Or andito. Walang effect kasi andito naman yung yung equilibrium. Wala siyang i-move. Okay? So, para pataasin mo siya, you have to go up. Dito mo siya, para tumaas siya. Hindi yung dito sa baba kasi that's opposite of what you're intending to do. Okay? So, ang nangyayari dyan, we will have surplus. Okay, so at 400, we have a quantity demanded of 200 and quantity supplied na 400. Ma'am, totoo bang may price floor? Kasi parang, sino ba naman ang may gusto ganyan? Actually, yes. And actually, this price floor is very essential for us. Kasi ang pinaka-example nito is the minimum wage. Yes, na kunwari, isa kang construction worker. Okay? Or isa kang teacher in a private school. Maliit lang ang school nyo. Dapat siyang sumunod sa minimum wage. Kunwari, 400 per day. Hindi 300. No matter how much the students are, how many, kailangan pa rin silang sumunod sa batas. Now, alam naman natin na merong iba na hindi sumusunod dito, mga contractual yon na yun yung surplus Kasi marami tayong labor force. Okay? Pero yung mga company, tinataasan nila ang kanilang requirements, inuuntian nila ang kanilang hinahire because yung pangpasweldo sana sa additional workers are added
on the existing workforce. Okay? Kaya, pero again, kung hahayaan natin ang invisible hand, kawawa naman yung general population din natin na mababa lang yung sahod, hindi makakabuhay ng pamilya. Okay, so it is really necessary. Okay? So, yan, surplus. So, ano ba ang epekto ng price floor? So, una, mas mataas yung sahod ng mga manggagawa. Well, kasi nga, una sa lahat, pinaka-example nga is the minimum wage. Then, kasi, ikalawa, mas malaki kasi yung tubo ng mga nagtitinda. Kung malaki ang tubo nila, like, malaki yung kinikita nila, mas mataas din kasi ang pwede nilang ipasahod sa kanilang mga manggagawa. Pwede silang magdagdag. Sana, okay? Ang hindi nga lang mabuti ay mas mataas na presyo ng bilihin. Kasi nga, ganun yun, class. If it's either kanino ka magbibigay ng favor sa consumer ba o producer, it's a give and take. You give to the producer, you take from the consumer. You take from the producer, you give to the consumers. Okay? Kaya nga maganda yung perfect competition na sana both sides are equally satisfied, yung equilibrium, kaso hindi nga parate. Maaari rin ito magkaroon ng kalabisan sa mga kalakal or surplus. Then lastly, mas mababa ang demand ng mga bilihin. Okay? So last we have price support. Okay? Ang price support ay ito yung mga tulong ng pamahalaan sa mga negosyante. So ito yung last na option ng government. Okay? Hindi na lang magbigay ng ceiling or floor or whatever. Pero tulungan na lang nila yung mga negosyante. For example, subsidy. Ang example ngayon is sa Department of Agriculture, ini-encourage na lang daw na sila yung mag-transport ng mga baboy. Kasi, by doing so, by supporting that, they are helping the pork industry kasi imbes na ipambayad dun sa transportation, ay kita na yun, no? Or tubo na yun ng seller. So, hindi na sila maniningil ng mas mataas para lang tumubo sila. Okay? Also, tax exemption. Kasi yung tax, diba? Ang government kumukuha sa atin ng mga buwis para magkaroon din ng sariling funding. Dagdag pa yun sa sinisingil sa atin. Pwedeng discount or bonus. So, that is our lesson for today. And I hope na even though this is recorded, I pre-recorded it just in case na yun nga mawalan tayo ng klase ng synchronous because of seminars. Sana naintindihan niyo po. If you have any question, you can just ask me on the GC. Ayun lang, kiddos, and congratulations, we finished the second quarter of economics under microeconomics. Yun lang, and God bless.